Pinag-iisipan mo bang bumili ng DJI Neo? Well, in this video, I will tell you everything I learned about DJI Neo and sabihin ko sa inyo kung ano yung naging experience ko using this. Is it good? Is it bad? Well, I'll tell you both the pros and the cons. Pero bakit nga ba ako bumili ng DJI Neo? Well, number one, wala naman akong drone flying experience. Kaya nung nakita ko yung ad nito, nakita ko, uy, parang okay to as a first-time drone enthusiast. And I think most of you guys, ganun din. Nagbabalak kayo mag-drone, maybe this drone is for you. The one that I got is the standard version. Meaning, yung kasama lang ay yung drone mismo, yung DJI Neo, pati extrang propeller guard, eto, pati extrang propeller. Kasi yung difference niya sa Fly More combo, meron kang additional 2 batteries, pati isang charger, plus isa pang remote. Ba't kaya hindi kasama yung remote dito? Well, mainly, kasi pwede mong kontrolin ang DJI Neo using your phone or even kahit wala na yung phone. Pero in my experience, gusto ko pa rin siya i-connect sa phone every time and later you'll know why. Ang standard version nito ay nasa 10,799 pesos, while yung Fly More combo, ito naman ay nasa 18,999. Pero bakit standard lang yung binili ko instead of yung Fly More combo? The main reason, dahil feeling ko hindi ko naman talaga kailangan ng remote. At gusto ko kasi yung portability niya. Hindi pang pwede mong ilagay sa bulsa mo. And yes, kasya siya sa bulsa, no? Pero you see, kasi laki lang din siya halos ng isang iPhone 15 Pro Max. O, di ba? Mas magaan pa nga siya kaysa sa phone na to. When it comes to battery, ang claim ni DJI ay umaabot daw ito ng 18 minutes na flying time. Well, ito ay mainly depende sa usage mo, no? At depende din sa lakas ng hangin. Kasi kung malakas yung hangin, definitely, mas malakas yung power na gagamitin niya. Kasi kailangan mong mas gumalaw ng mas gumalaw. Nakakabitin ba tong isang battery? In my experience, for every shoot that I got, after 1 week of using it, hindi pa naman ako nabibitan so far. Pero, konti lang kasi yung mga aerial shots na nilalagay ko, yung mga drone shots na nilalagay ko. Mostly, nag-add lang ako ng drone shots for establishing the shot. Okay? Meaning, ito yung mga ipapakita ko lang kung saan yung location. At mabilis lang yung pag-shoot nun. Parang wala pang 10 minutes or wala pang 5 minutes kung nakuha mo na yung perfect shot. Pero I would understand if some of you would prefer 3 batteries para lang sure ka na hindi ka mauubusan ng battery. When it comes to the video quality naman, I would say na medyo sakto lang yung video quality na nakukuha ko dito from this DJI Neo. Bakit? Well, 4K naman yung quality, up to 30 frames per second naman, pero for some reason, iba yung kulay niya. And to introduce that, I will be showing you 3 different clips. One is shot during daytime, one during nighttime, and lastly, controlled environment. So dito, papakita ko sa inyo itong daytime. So ito, kinuha ko to dito sa Marikina Sports Center. So this is for one of the promotional videos na ginawa ko din. You can see na ito ay medyo maaraw pa, no? So sinut yan around 5 p.m. And you can see na ito yung plain and raw version niya. Once na magawa ko ng color grading, magiging ganito yung itsura. Pwede na ba? We'll see. Now, this next clip naman is taken during nighttime. Pero considered siya sa indoor kasi nasa controlled environment. Meaning, nasa covered court. Tapos, meron pa rin namang lights all around. Pero makikita nyo na in some areas, madilim na. At dito, mapapansin nyo na medyo grainy na yung footage dahil nga kinukulang na sa light. Now, this third test that I want to show you is this. Gagamitin ko tong DJI Neo to record exactly kung ano magiging itsura niya kapag pinalit ko tong camera na to sa gamit kong Sony FX30 ngayon. Ready ka na ba? Okay, set up ko muna. Now, without changing anything, same setup na katulad ang setup nito, ito yung lumalabas. Mapapansin natin na mas dark.
Ito yung Sony FX30 na gamit ko. So in order to improve this quality, dahil nakikita ko siya dito sa app mismo, ang gagawin ko ay pwede kong taasan ang lights. Ayan, medyo naging better ba? Well, hopefully, naging better siya. DJI Neo na yung ginagamit ko ngayon. Pero kung tatanungin nyo, lumilipad ba to ngayon or hindi? Well, hindi siya lumilipad. Clinic ko lang yung record dito. Alright? Para malinis pa din yung tunog na naririnig niyo from me. So, is DJI Neo camera good or not? Well, it's up to you to decide. Pero you see, kapag nasa controlled environment, meaning kontrolado mo yung ilaw na nasa paligid, you can make the camera look good, di ba? Pero in most cases, this is not the case. In fact, very rare yung times na nasa controlled environment ka. Kasi kapag nagpapalipad ka ng drone, usually nasa labas ka naman eh. Hindi mo naman madadamitan talaga. Hindi mo naman set upan ng maraming lights yung location mo. So overall, yung verdict ko pagdating sa quality, well, good siya. Well, good siya during daytime kasi pwede mo lagyan ng ND filter, no? Kapag masyadong maaraw. Tapos, in a controlled environment like this or indoor, ayan, feeling ko pwede mo pa rin siyang magamit as an establishing shot. Pero for nighttime, nako, nagiging grainy na yung shots. Pero overall, for 10,799 pesos, okay na yung quality na to. So, babalik ko na muna dito sa Sony FX30 na ginagamit ko for vlogging. And now, we're back using the main camera na ginagamit ko, yung Sony FX30. So, naalala ko, nung ginamit ko to, DJI Neo for 1 week, meron akong isang shoot sa Marikina Sports Center na nung trinay ko siyang paliparin ng hindi naman ganun kataas, mas mataas pa rin yung mga puno. Napansin ko na hinahangin siya patalikod. So ako, as first time na magpalipad ng drone during that time, well, medyo nagpanic ako, no? Buti na lang, nakakonect siya sa phone. Dahil kung di siya nakakonect sa phone, di ko alam kung paano ko ito makukuha. Although sabi naman ni DJI, itong Neo daw, once na complete niya yung AI tracking niya, yung AI na course niya, yung feature niya, pusa naman siyang bababa. Pero, what if hanginin, tapos hindi ma-complete? Well, di ko alam kung ano mangyayari doon. So, I would always suggest na whenever you will use this, kung wala kang remote, always connect it to your smartphone first, kahit na AI naman siya, just to be safe, para hindi ka din makatama ng ibang tao. Tapos, isa pa sa mga features na nagustuhan ko dito, is pwedeng mag-take off ang drone from your palm. Tapos, kung sasaluhin mo na siya or kung end na, ilalagay mo lang sa ilalim yung kamay mo. And I will demonstrate it to you now. So, ang gagamitin ng settings ay manual control. Para lang mapasteady ko siya dito habang nagsasalita ako. Ready for takeoff. So, kung napansin nyo, lumipad siya, pero medyo hinihigop pala siya ng aircon. I-try ulit natin. Ayan, ito ang DJI Neo at ganito siya kalakas. Ngayon, dito sa ilalim, makikita ko na ang lakas pa rin talaga ng fan sa ilalim. Ayan. At gagamitin natin to para... So, nag-turn off siya kapag nababangga siya. And very, very safe siya. Lalo na especially kung gagamitin mo to for family outing, etc. Kasi kahit na magalaw ng mga bata, maliit yung chance na pumasok yung fingers nila dito. Now, if you're gonna ask me, Pao, will you recommend DJI Neo? Well, if you're after the best quality of drone shot possible, tapos gagamit ka ng clips na around siguro 1 minute long, no? Or 30 seconds long, well, it might not be for you.
you're better off investing in more expensive DJI drones, diba? Pero, if you're someone like me, nagagamitan lang mo talaga ang drone para magkaroon ng additional flavor ang videos. Like, establishing shot lang talaga. Tapos mga 2 seconds, 3 seconds lang, or 5 seconds lang for every clip. Hindi na masyadong mahalata ang difference with your main camera and the DJI Neo camera, especially after color grading. Feeling ko pala na maging endorser ng DJI products. But if you're someone who just wants to take videos, especially for documentation purposes, for memories, diba? With your family, yung mga travels nyo together, well, I would highly recommend this. Kasi very family-friendly and very child-friendly nitong drone na to. And feeling ko din, kaya nilang paliw pa rin to from the palm of their hands. Meron pa ba kayong tanong about DJI Neo? Make sure to leave your comments below so I can create another video answering all your questions about DJI Neo. See ya! Okay. Paano kaya kung gumawa ako ng video tapos pagsasamahin ko yung clips na galing dito sa DJI Neo pati galing sa Sony FX30? Makikita nyo kaya yung difference? Well, I will show it to you right now.